Magandang araw! Handa na ba kayong matuto? Tara, samahan ako sa ating pag-aaral! Sa module na ito ay inaasahang matatalakay ang mga negatibong epektong pangkalusugan ng maaga at diplanadong planadong pagbubuntis. Nasasabi ang mga paraan upang maiwasan ng maaga ang hindi planadong pagbubuntis. Ang ating aralin ngayon ay mga negatibong epekto sa hindi inaasahang pagbubuntis. Nararapat na matutunan ng bawat kabataan kung paano maiiwasan ang tinatawag na teenage pregnancy o ang maagang pagbubuntis nang wala pa sa wastong edad at wala pang kakayahan na buhayin ang isang pamilya. Isa rin ito sa maraming dahilan kung bakit tumitigil sa pag-aaral ang mga kabataan at hindi makahanap ng wastong trabaho. Ang pakikinig sa payo ng magulang, pakikinig sa leksyon ng guro sa paaralan at hindi pakikipagtalik ay mga paraan upang maiwasan ang di inaasahang pagbubuntis. Ngunit may mga bagay na hindi napipigilan at nangyayari na lamang. Kaya naman, nararapat lamang na pag-aralan at pigyang pansin ang ganitong bagay para sa mas mabuting kahihinatnan ng buhay ng bawat kabataan. Piliin ang check kung tama ang pangungusap at ang X kung hindi tama ang pangungusap. Isulat lamang ang sagot sa sagutang papel. Sumunod sa payo ng mga magulang. Sumama sa mga masamang barkada makinig sa leksyon at paalala ng guro. Manood ng malalaswang pelikula. Huwag uminom ng alak. Ayon sa World Health Organization o WHO, taon-taon nasa 21 milyong batang babae na nasa edad 15 hanggang 19 na taong gulang ang nabubuntis at 12 milyon sa kanila ang nakakapanganak bawat taon. Mga 75% ng mga kapanganakang ito ay nangyayari sa mga bansang may mababa o katamtamang kita. Ang nakababahalang pagtaas ng bilang ng maagang pagbubunti sa Pilipinas ay nag-uugat sa kasalukuyang estado ng ating ekonomiya at edukasyon sa datos ng Popcom lumalabas na nadagdaga ng 63% ang bilang ng mga nabubuntis mula edad 10 hanggang 14 na anyos mula taong 2010 hanggang 2018. Ang problema, ayon sa Popcom, hindi nakararating ang family planning service sa maraming Pilipino, lalo na sa mga minor de edad malaki ang maitutulong ng tamang paggabay ng mga magulang sa bata. Ika nga, education begins at home. Ang pangaral na nakukuha sa magulang o guro ay makatutulong upang maiwasan ito. Malaki ang tsansa ng pagkakaroon ng negatibong epekto ang hindi inaasahan at maagang pagbubuntis. Ilan sa mga ito ay ang mga sumusunod mga negatibong epekto ng pangkalusugan ng maaga at diplanadong pagbubuntis. Maraming suliranin dulot ng maagang pagbubuntis sa magulang, pamilya at sa mga bata. Dahil sa hindi handang katawan at kakulangan sa kaalaman ng kabataang ina ay malaki ang magiging posibilidad na magkakaroon ng premature birth o maagang panganganak nang wala sa wastong bilang ng buwan ang sanggol. Maaari ring makakuha ng mga sakit sa maagang pagbubuntis katulad ng chronic respiratory diseases at body impairments. Higit lalo ang STD o sexually transmitted disease na nakukuha sa pakikipagtalik ayon kay Dr. Bless Salvador. Ang maagang pagbubuntis ay maaaring magdudulot ng pagtigil ng kabataan sa pag-aaral. May ilang pagkakataon na dahil sa hindi sinasadya at diplanadong pagbubuntis ay nangyayari ang aborsyon o pagpapalaglag ng sanggol. Ito ay bawal at itinuturing na krimen sa ating batas. Turin ay mapanganib sa kalusugan. May mga batang ina na nagpapakamatay dahil sa depresyon at hindi pagtanggap ng kanilang mga magulang. Kadalasan sa mga sanggol ng mga batang ina ay ipinapanganak na kulang sa timbang o sakitin. Ang batang ina ay kadalasang nagkakaroon ng postpartum hemorrhage o malubhang pagdurugo pagkapapanganak. Kung tayo ay nasa tamang edad, narito ang mga pamamaraan upang maiwasan ang diplanadong pagbubuntis. Kung ikaw ay nasa tamang edad na, mainam na malaman mo kung paano makakaiwas sa maagang pagbubuntis. Habang maaga, maging alerto na sa mga posibilidad na mangyari ito. Sapat na kaalaman tungkol sa family planning at contraceptives. Kabilang dito ang paggamit ng birth control pills o kondom at iba pang pangkontra sa pagbubuntis. Pagtibayin at siguraduhin buo ang relasyon ng kabataan sa kanilang pamilya, kabilang na dito ang pagtutok sa kanilang pag-aaral. pag igtingin ng kaalaman sa sexuality education at kung gaano kahalaga ito bilang individual, ito rin ay makatutulong upang makaiwas na masuong sa premarital sex. Ang patnubay at gabay ng iyong magulang sa iyong araw-araw na gawain ay napakahalaga. Itoon ang lakas at oras sa pag-aaral at pagtupad ng mga pangarap o pakikilahok sa mga gawaing mapanlikha at produktibo sa loob ng eskwelahan o komunidad. Mas makabubuting iwasan din ang maagang pakipagrelasyon. Iwasan ang panonood sa internet o social media ng maituturing na pornographic materials at mga may temang sex. Pag-usapan ang mga pangarap sa buhay upang matuon ang pansin sa paggamit nito. Kung kinakailangan, makipag-usap o humingi ng payo sa mga profesional o pinagkakatiwala ang taong may alam sa usaping seksualidad at kalusugan. Naunawaan nyo ba ang ating aralin? Halina't sagutin ang mga pagsasanay. Sa inyong sagutang papel, isulat sa bawat bilang ang angkop na salita sa patlang upang mabuo ang diwa ng pangungusap. Pumili ng sagot mula sa panaklong. Ang blank ay isang sakit na nakukuha sa pakikipagtalik. Ang pagtigil sa pag-aaral, pagpapakamatay dahil sa depresyon at hindi pagtanggap ng kanilang magulang ay ilan lamang sa epekto ng blank. Ang pagsilang ng maaga kaysa sa normal na paglabas ng sanggol ay blank. Ang payo ng blank ay napakahalaga upang maiwasan ang maagang pagbubuntis. Ang sapat na kaalaman tungkol sa blank ay makatutulong upang maiwasan ang maaga at diplanadong pagbubuntis. Pag-ugnayin ang mga salita sa hanay A at sa hanay B. Isulat lamang ang titik ng tamang sagot sa sagutang papel kung saan pansamantalang natigil sa paggamit ng pangarap dahil sa maagang pagbubuntis. Pagkakaroon ng nakahahawang sakit sa hinang pakikipagtalik. Nararanasang emosyonal sa batang nagbubuntis. Isinisilang ng maaga kaysa sa normal o pangkaraniwang buwan ng paglabas ng sanggol. Ang mga anak ay hindi nakakakain ng wasto at hindi nakakapag-aral dahil sa kakulangan sa kaalaman. Isulat ang tama kung ang pangungusap ay totoo at mali kung hindi. Sagot lamang ang isulat sa sagutang papel. Ang pag-inom o paglalasing ng mga kabataan ay may masamang naidudulot. Pagtanggi sa primarital sex mas mabuting mag-asawa ng maaga upang magkaroon ng maraming anak. Iwasan ang panonood o pagbabasa ng malalaswa. Ang maagang pagbubuntis ay nagdudulot ng depresyon sa mga kababaihan. Nagiging emosyonal ang babae kung nagbubuntis. Ang pagbubuntis ng maaga ay nakakasagabal sa iyong mga pangarap. Ang premature birth ay ang normal na paglabas ng sanggol. Ang sexually transmitted disease o STD ay maaaring makuha sa pakikipagtalik. Makinig sa payo ng mga magulang at ng guro upang maiwasan ang maagang pagbubuntis. Sana ay may natutunan kayo sa ating aralin ngayon. Hanggang sa susunod muli nating pag-aaral, paalam.